guys, so for today, magbe-bake po tayo ng trending na Brigadeiro Cake. Ayan, so tuturo ko muna sa inyo kung ano mga ingredients na gagamitin natin. Lutuin lang natin siya. So, ayan, makikita nyo boiling na siya and makikita nyo naman yung consistency niya, malapot na siya. So, pwede na to. Pwede na natin patayin ang kalan at palamigin na natin siya para mamaya mai-toppings na natin siya sa ating moist cake. So, next, gawin na natin ang ating Belgian Chocolate ganache. Yan, here's our finished product. Now, gagawin naman natin ang ating Belgian Chocolate ganache. Sorry, medyo maingay sa background kasi malakas ang ulan. Ayan. So, this is 35 grams of butter. 1 can or 1 pack of Nestle cream. Low heat lang po tayo. Next is ang ating 1 cup of evaporated milk. Then, ilagay na natin ang 300 grams of Belgian chocolate. So, haluin lang natin hanggang matunaw ang ating chocolate. Patayin ang apoy kapag almost melted na siya. Then, haluin lang na. So, pag even na yung mixture niya, set aside lang natin. Okay. Then, tsaka natin ilalagay ito mamaya sa ating Brigadeiro Cake, no? So, ayan, naglalagay na ako. So, ayan, tatlong tray ng 8x4 ang nagawa natin. So, palamigin lang natin to sa ref and then mamaya ilagay naman natin yung kanyang ganache. Ayan. Ayan na, malamig na ang ating cake. So, lagyan na natin ng Belgian Chocolate ganache. So, this is 1/3 cup. 1/3 cup. Okay.
Ayan na, titikman ng aking Yung asawa. carb control coffee ko na ka. Nagpapaready ng carb control coffee. Ayan. Brigadeiro Cake. Wow, ang sarap. Yummy. Hindi niya mahuli. Ang sarapan. Isa pa. Ayan, honest feedback ko yan. Hindi. Ayan. Mga mahilig sa cake kasi itong mami na to. Ayun. Eh, cake eh, hindi matamis. Pero hindi na sobra. Oo. Hindi Oo. sobra. Kasi hindi ka kumakain. Sarap Opo, siya. hindi Meron ako kasi mahilig. mga cake na talagang Matamis talaga. tamis umay ka. Ito ang tamis sarap naman eh. Tamis linam naman. Oo. Better Because, malinamnam. yes, we used Belgian chocolate. Sarap naman. Sa akin na, kaya ko mag-isang gawin. Oo nga, kung hindi lang diabetic si mami. Ano, sarap niya. Yan. Dapat lahat 3 layer. Paano yan. to? Paano ko siya transfer Nilagay mo, sa Transfer mo ko dyan. na lang. Ayan. Tapos dapat wag mo, yan, dapat yung may. Wow! Uy, yun. Look at that. Come on. Ma. Everybody put your hands in the air. Bakit ano? Ba't parang ano siya? Ano? Sarap, parang creamy ba yung term? Malinam. Ba't malinam namin? Kasi ano, Because of the, this Belgian chocolate daddy, ginamit ko lahat eh. Pati yung nasa ibabaw. Plus yun nga, yung feeling niya, para siyang yema, custard. Sarap. Sarap. Akala ko cheese na lang, hindi ko. Oh, white chocolate. Thank you na. Ayan. I love you. Ayan na ang kanyang carb control. Siyempre, kaya pumapayat ang aking asawa. Plug muna ako dahil sa aming carb control coffee. Ayan. Nakita ko na ba yung abs ko? Dapat pala pag ganito, kuha. Wow! Dapat pala pag ganito. Nakita ko na yung abs ko. Okay. Naks. O, diba? Pumapayat na siya. Thanks to carb control. Ayan. Paalis na si Mommy later. Ihatid namin sa airport. Ayan. Sarap. Sobrang sarap. Naubos ko na. Bye! I like it.